Mga idol at kabayan, breaking news! China naglabas na naman ng isang video na ipinapakita ang patuloy na pag-repair o pagkukumpuni ng mga sundalong Pilipino sa barkong BRP Madre LS-57 sa Ayungin Shoal. Maliwanag pa sa sikat ng araw na malaking balakid para sa China ang outpost ng Pilipinas sa Ayungin Shoal matapos ang ginawang brutal na pang-aapi ng China sa mga sundalong Pilipino noong 17 ng Hunyo taong kasalukuyan dahil sa kagustuhan ng China na sakupin ang buong karagatan sa South China Sea. China na karma, talikasan na ang siyang nagpasya. Gusto ng China ng maraming tubig. Ayan, ibinuhos na sa kanilang kalupaan ang napakalakas na ulan na halos lunurin na ang katimugang bahagi ng China. Pangulong Marcos Jr. nagsalita na sa unang pagkakataon sa nangyari noong 17 ng Hunyo sa Ayungin Shoal. Isa na namang video ang inilabas ng China. Ipinapakita nito ang isang bangkang pangingisda na may pangalang PALAWAN kung saan merong sakay ng mga Pilipino ay nagdadala daw ng mga repair material o construction material para ayusin ang BRP Madre LS-57. Ano naman ang problema doon? Ano ba ang gustong patunayan ng China na mali ang ginagawa ng Pilipinas kung sakaling totoo mang mga repair material ang dala ng isang barkong pangisda na nagmula pa sa Palawan? Ipinapakita sa pamamagitan ng video na ito na patuloy daw ang ginagawang pagkukumpuni ng Pilipinas sa BRP Madre. Ayon sa China, gumagamit ng welding ang sundalong Pilipino para ayusin ang nasisirang barko. Walang karapatan ang China mga kabayan kung anuman ang gagawin ng Pilipinas sa kasalukuyang aktibong barko ng Philippine Navy. Ang Ayungin Shoal at Mischief Reef ayon sa 2016 arbitral ruling ay kabahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nilinaw at hinusgahan ng tribunal na ang Mischief Reef at Second Tuba Shoal o Ayungin Shoal ay matatagpuan sa loob ng 200 nautical miles mula sa baybay ng isla ng Palawan sa Pilipinas. Dagdag pa ng tribunal, ang Mischief Reef at Second Thomas Shoal ay hindi matatagpuan sa lugar ng anumang maritime feature na inaangkin ng China. China, kinarma ba matapos ang panggigipit at pangaras ng China sa mga Pilipino sa Ayungin Shoal kung saan kinundina at ikinigalit ng mga Pilipino maging ng ibang mga bansa sa kagustuhan ng People's Republic of China na makuha ang mga karagatan sa South China Sea pati na sa West Philippine Sea. Tila kalikasan na ang siyang nagpasya upang maranasan din ng China ang sakit na nararamdaman nating mga Pilipino. China binaha ng sobra-sobra. Sa mismong video na ipinakita ng Chinese state media, makikita ang matinding pinsala na idinulot sa Guangdong province sa China. Ayon sa CNN, 10,000 katao na ang inilikas sa buong katimugan ng China. Nasa 55 katao naman ang nasawi sa kasalukuyan ayon sa Chinese state media. Hindi lamang ekonomiya ngayon ng China ang lumubog dahil maging bansa nila ay palubog na rin. Pangulong Marcos nagsalita na sa issue sa West Philippine Sea.
Despite these challenges, you have stood up and upheld the fundamental principles that binds all of us Filipinos, a mutual respect for life, for dignity, and for community. Kailanman ay hindi tayo magpapasupil at magpapaapi kahit na kanino man. Today, as your Commander-in-Chief, I have never been prouder of the brave women, men, and not just the Western Command, but the entire armed forces as I am today. I salute the 80 officers and troops who sailed the waters and exercised the greatest restraint amidst intense provocation. You demonstrated to the world that the Filipino spirit is one that is brave, determined, and yet is compassionate. I reassure you that you have the entire nation behind you, praying for your safety, praying for your success. The Filipino people is grateful for your dedicated service and to the families that support you. Let me, of course, mention Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo, who was harmed and was injured in the recent incident. So as we award these medals, we remember that on June the 17th, we made a conscious and deliberate choice to remain in the path of peace. The government will continue to provide all your needs and look after your welfare and your family's welfare. Kayo ang halimbawa ng isang bagong Pilipinas. Kayo ay isa sa aming inspirasyon para lalo pang pagbutihin ang aming sinumpang tungkulin. Laban Pinas.